Ganun ako, kaklanta ka baga. Yun na nga nyo, invento ko na. Yan sa may pula-pula. Dito may tungyaw siya nagpupula sa yung isin, tumiglan, ganaling biglaan yan. Yan. O, yan o. Makumapan niya, thank you. Hindi sa klan. Oo. Bawal mo. Anong naran ko? Uy, yan na baga. Sige na. Hindi ka sasay sa lahay. Sana, ikaw walang nakasay. Si Kuya. Nakapagsak na. Hindi nagusok-tulong. Dapat irindan. Pasirindan kami. Ito! Bobo ka, Jilin. Ano ka, twister ka, bobo ka? Oo. Kristal ka yan? Nakakaloy. Tumayog lang po. Lumadunod ka nga. Sububok. Patalo, patay ka na muna ako ng jowa. Tinatakot ko. Ay, diba? 1, 2, 3, 2. Iwanin lang ako. Bigi tabi. Hello. Sabi ko. Sa baba, boy! Sa baba! Una na ngayon, pagbubuka. Patalo, kaya sa baba, tanga ka. Yan, Una, uy, pagbubuka.
Parang kung naka-slider ako. Dapat pag-block nito, Vin. Dapat ano? Na ako mag-save, grupo ka. Hindi mo atakawan. Parehas kami ko yung star na buko. Hindi mo atakaman. Kikitabi. Anong mataka mo kasi ng isang dyan? Sabi mo na yaw! Sa ano? Wait! Sabi! Mas kinakataguan na. Ah! Naman daw kami. May turn na yan, may turn na. Isang kulang. My turn. Hindi. Dito, basta daw. Ano? Ay! Ay, putang ina! Dali na. Ah. Buko si Jill, bilis ka kung burin. Inog pa ni Jill. Hindi, oy. My turn. My turn now. May nakabalik sa update na karto. No? My turn now. My turn. My turn. My turn. My turn. Chocolate. Huwag mo masasabi, mapapanay ako. Lakuin mo na.
Kalaban na ng boy. Bakit yung binigyan mo? Okay. Sabi ano mo? Bakit naman nakatulong ng bubo? Kaya ako ito. Kaya na, uy, bubo pa. Uy, bubo pa. Restaurant. Hindi na to. Bubo. Pero sana po, iniyan man ako nakapagpapakap. Ano? Ano na? Yung sabihin, eh! Sige na, solusyon na dito dyan. Yung dyan sa may gilid. Ito, takaw yan. Bubo! Nalilipot din sa daman siya. Bubo, kaya ka mo, ay ka mo. Uy, tama, makamuga na na. Saan ka natulog? Mga bubo, ka mo. Yan ka pwede buboy. Hindi ko masabi ko. Pinakay sniper.
mag-juray, sinabi na niya. Bago. Ito lang naman. One po! Bupo, tama talaga. Yung dyan, yan. Nag-stapler ka kaya? Patay-patay. Patay ka ba ito mag-stapler? Ganda. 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 Go! Ay. Oh. Aboy. Ulo pa yan, pagkama. Aboy, saan sila? Lasing sa umaga, lasing sa gabi.
Sabi ko, di ka mag, ano, di ka May pangkakama yung baba. Isang ganang isip. marunong mag-DJ. Sabi ko na, sabi, ah, sa mga yun, kaya naman na, kami sa, Pero, eh, ay, sorry, yan sa bahay. Ay, puta kaya. Ikaw po yung kaya, ikaw pala na. Tawag na nga, punta nga. Puta ka na yung tama. Mabalik na nangyari na dito sa mura ko sa kanila ako. Oo, mura ko sa loob. Yan, yung option mo. Ako, di ba? Pero, dito lang, dito lang. Yung wala ba na ayaw ko para sa
Mag-attract ka na sa nalaw to hanggang kung ang parao. Hindi mo tamaw. Buka tulog ka. Basta duwan. Magiling ka ang kaya kagilid mo. Home na. Sa baba, kapag-agi, Ay, puta
Oh! Kaya nga mga sa kamay. Kulay na ay sa count. Ako direct ka makatuwa. Kulay na. Uy, kulay na. Panalo. Siyempre, kung kaya promise pa ako, utang sila.
Down sa taas, boy. Basta yan, nandiyan ka na natin sa ayan dyan. Hindi mo pa, ang ba, ang tuon mo pa ba? Kung tao yan ang gala, na yung pag-urong. Una ko, wait lang. Lima lang sa tulo. Kaya na, alam, Ano ba man? kaya na, lahat. Yan, tulad ang parang. Kompleto. Kung pang payo pa, payo na.
Uy, Jeep! Jeep nga, tanga ka. Bantay ka ba't tanga? Gusto na ako. Yan. Ah. Sakto na, tanga-tanga mo na ako. Nandiyan. Yawin sa A, uy, sa A. Uy, sa A. Yan na, ano, para sa A. Ano, sige. Oh. Wow. Ilang minutes siya? Ilang minutes para siya.
Oo, kanila. Bawas ng gym, sino na sa lahat. Lahat na 18 na sa nangihul. Bawas na ng tuhol. Bawas na ilasip na. Asa sa Shit, sabi ko, hindi talaga na. Patres ka sa naay. Oo, nabawasan ko. Bobo pa. Kahit na sabi ka.
Ako. Ako sa okay ba naman na ano? Ada lagi besok. May lapay din kayo mo doon. Lima. Baby,
Feeling ko umalis sa studio. Kaya, gumamit ang statement ko.
Ano, kasi, how much is that video sa ang 97 million ang isipon mo, buwan, dahil, ang siya rate, sa 1,